shout out kay ADC Pet Shop mga pards. Sa Sampaloc to located mga pards. So baka meron ditong mga nanonood na malapit sa area na yon. So malapit lang to sa may Sampaloc Hospital mga pards. Marami kayong mabibili dito sa pet shop na to. So pang aso, pang pusa, pang kalapate, saka pang manok. Meron dito mga pards. So suportahan natin itong ADC Pet Shop mga pards. So shoutout sa iyo pards JJ Canchero. Welcome back sa June Skyline Loft mga pards. So for today mga pards, iakyat ulit natin yung ating mga young birds sa bubong. Then yung iba mga pards, susubukan na ulit natin pakawalan. So kung maaalala nyo, last time pinakawalan na natin yung mga naka MacArthur ring band. So ngayon papakawalan naman natin yung mga naka NHPC band, yung walang double ng MacArthur. Tara mga pards, samahan nyo ako for today. Update lang dito mga pards bago tayo umakyat. Bali yung mga hen natin na hiniwalay dito mga pards is inakyat na natin sa taas. Mamaya tingnan natin kung saan ako nilagay. So far okay pa yung ating anim na pinulout nga sa EDL o LR. So yung mga gustong mag-acquire dyan, baka naman PM nyo lang ako or comment lang kayo sa video na to mga pards. Then i-reveal ko sa inyo kung ano yung mga lines na ginamit ko dyan. Then dito naman, so ibinaba ko na yung iba nating young bird kagabi. So andito na yung apat, meron pang dalawa ron. Bali ito yung last batch natin ng NHPC ng South. Yan, iyak nang iyak tong isa. So meron tayong ngayon ditong apat, then dalawa pa rin sa taas, so anim. Bali ito yung medyo maedad na, so sinuturuan ko na silang kumain mag-isa, kaya binaba natin dito. Then pakita ko lang sa inyo yung aking white breeders. So meron silang itlog ngayon, ayan no. Mukhang hindi mapipisa. Ayan mga pards. So tara, akyat naman tayo. Ito pa nga pala mga pards. So nagparis na yung dalawa. Ayan no, nagparis yung dalawa. Bali nung nandito nga sila, napansin ko na naglalambingan na. So tumatapang yung black check, kaya napag-isipan kong paghiwalayin dahil naaway na nga yung apat. So ayan, para hindi naman sila mabugbog o ma-stress. So ayan yung mga kaganapan dito sa ating mga EDL o LR birds na na-cancel nga. Tara mga pards, so pakainin muna natin yung ating mga young bird. Then ilalagay nga natin yung mga hindi pa hindi naka MacArthur banded. Ayan. So ito sila. Kaya mukha namang magandang panahon ngayon mga pards. Ayan no, aga-aga sikat na yung araw. Pero baka mamayang hapon umulan na naman. Okay, bali dito ko nilagay mga pards yung mga hen para makalipad-lipad na sila. So pinagkakalas ko na yung mga breeding dito or yung mga nakapares. Bali ang natitira na lang yung nandun sa taas na yan. Tapos andyan yung dalawa pang young birds. So hinihintay pa natin medyo gumulang, saka natin iiwalay. Then ito nga, pakainin ko na muna to. Ito yung mga MacArthur birds natin. Then ito yung mga NHPC banded. Isa ko lang ilaw. Ayan. Ayan. Then may good news nga pala mga pards, may bumalik pa nung nakaraang araw. So ang total na natin ngayon dito na MacArthur young birds ay 8 na. So 10 nga ngayon lahat to kasi meron tayong meron tayo rito ang dalawang old banded. Ayan mga pards. So kuha lang ako ng patoka nila. Pakainin muna natin sila bago natin pakawalan. So para hindi magpunta kung saan saan. Ay, may tumakas pa. Hulihin ko lang mga pards para makakain muna siya. Ayun. Kain ka muna. Kakas alay putik. Ano ba yan? Hulihin ko lang mga pards. Kumakain na sila. So nahuli ko na yung isa. So bali 10 nga yung nandito mga pards.
Ba, ang ilap na na. So, 2, 4, 6, 8, 10. Bali, 8 yung MacArthur banded dyan mga parts. Then, 2 yung hindi naka young bird na ring band. So, andyan si 888, blue bar yun. Ito, yan, siya yun. Then, si 33. So, yun yung dalawa nating hindi, NHPC young bird. So, ito yun. Okay, then, ayan, pinakain ko na rin ta. So, kain na muna sila bago ko uli ilalagay doon sa cage sa taas. Tapos, mga ilang oras, papakawalan ko yung iba. Dahil kailangan na talagang maturuan yung mga yan, mga parts. Kasi nga yan, halos malalakas na lahat lumipad. Pero yung medyo bata pa, hindi pa natin papakawalan. Siguro by this coming weekend. So, nakapagsingit nga lang tayo ng vlog today. Kasi medyo maganda yung panahon. Okay. So mga pards, so, tapos na kumain yung ating mga MacArthur banded. Mukhang walang gana. Hindi inubos. So sila muna yung natin pakakawalan dahil maamo na nga lahat ng mga to. Okay, go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Ayan, bali sila yung pinakawalan natin nung Saturday. So, maamo na sila ngayon. Then, kaso syempre may aksidente pa rin mga pards. So, sana huwag silang maaksidente sa kanilang paglabas today. Ayan, so mukhang tapos na rin dito. So, isa-isahin ko nang iakyat ulit sa taas. Itong parang mga ilan to. Nasa 14 young birds yun nandito. Ayan. Hintayin muna natin silang makyat pala ron kasi mabubugaw. Okay, akyat muna kayo sa bubong. Tanaw-tanaw muna, wala munang roronda. Ayan, ay nako. Padagad yung dalawa. Okay, yung dalawa, ano pa hinihintay nyo dyan? Akyat na rin kayo. Para hindi ka kayo mabugaw mamaya. Dali. Okay. Nako, nagrondahan. So, kunin ko na to mga pards. Mga pards, pakita ko lang muna pala sa inyo yung mga young bird. Ayan, no, watak-watak pa. So, marunong naman na yan mga pards. So, sana lang wag madaanan ng grupo. Ayan, no, watak-watak pa sila. Pero ilang nakikita ko, parang 3 lang yung nilipad ah. Ayan yung iba. Ayan, ayan. Oh, may tumataas pa oh. Ayan, may dumapuro sa kabila. Ay, iba pala, dito na sa bubong. Ayun. Ganda sikat ng araw, oh. Ayan, bumalik yung isa. Okay. Maya na lang ulit, mga pards. Takwatak sila eh. So, nalagay na natin lahat sa taas, mga pards. Silipin lang natin. Ayan, so, dito na din yung mga unang pinakawalan. So, kulang. Ayan, may parating, oh. So, siguro lipad-lipad pa yung iba. Hindi natin alam. Ayan, then mamaya balik tayo rito para pakawalan yung iba dyan sa mga binibilad natin ngayon. Ayan, ronda pa. Okay. Ayan, mga pards. So, hindi na nga tayo nakapagpakawala. Oh no! So, itutuloy na lang natin yung pagpapakawala mga pards sa Sabado. Bali, ayan, wala nang laman. Then pinapasok na rin natin yung ating mga MacArthur birds. So buksan natin ilaw kasi nga hapon na, paggabi na rito. Ayan, so kompleto naman sila yung mga pinakawalan natin kaninang umaga. So 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So okay naman, mukhang sanay na nga sila. Pero hindi pa rin sila nag-groupings. And then yung 14 naman na young birds na tinuturuan natin. So syempre kompleto pa rin yan kasi nga hindi tayo nagpakawala kanina. Dahil nga meron tayong pasok mga pards, so hindi natin naharap. Okay, so hanggang dito na lang yung ating video for today mga pards. So pakiabangan na lang yung susunod kong video. So sa Saturday papakawalan na natin tong mga
South Young Birds mga pards. Shout out Team Yahoo. Hanggang sa muli mga pards. Paalam.